Ayun o. Bigay ng, kasi yung anak ko bumili siya ng bagong bed niya. Malinis pa o. Diba? Free bed yan. Okay. Free bed. Gumagawa doon. Tsaka na tayo. So yung free bed. Okay. Oof. Talbos kamote ng ano. Ito yung talbos kamote niya. Parang may wala na rin. Wala na rin masyado. So ulam natin. Baon natin sa work. Wala na. Hindi na siya masagana. Oh. Talbos kamote. Hindi na siya ma-healthy. Tapos ng season eh. Malnourished na siya. Trimming. May mga trimming. May trim sila. Boss, let me know. The chot. Yeah. Small. No, not right now. You're off. No. If you want it Saturday, I can do it. Okay, let me know. Just select the